upang sa magkaganon, malasahan po natin ang salita ng Diyos. Sabi po ng book of Psalms, how sweet are thy words into my mouth, sweeter than honey unto my lips. Napakasarap namnamin ang salita ng Diyos. Ang hinantulad po ito sa honey. Ang honey po ay honeycomb, bukod sa honey mo. May kanya-kanya tayong honey. Diba? Kaya purihin tayo Diyos at salamat sa ating Panginoon. And if you have your Bibles with you, then we will place in the book of Ecclesiastes. Ito yung ating po. Basahin natin lahat To everything, there is a season, a time for every purpose under heaven. Pagpalain po tayong lahat at kayo po ay makakaupo na. And my preaching this morning is entitled Treatise for Stewardship. Good Stewardship. Tagalog po yan. Mabuting katiwala. Okay, mabuting katiwala. Diba? Ganda, no? Pag mabuting ang katiwala, no? Asa palad ka na Diyos. Yung iba po umalis pa sa palad ng Diyos samantalang nandun na sila. Ito po, ito yung ating tatalakayin sa umagang ito. Kailangan malaman po natin kung paano po tayo magiging mabuting katiwala. At nais ng Lord na ang kanyang nilalang ay magiging good steward. Okay? At ayaw ng Diyos na may mapapahamak sa kanyang nilalang. Kaya nga, bumaba na po siya para ipahayag ang kalooban ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya lang may pagpili. May pagpili. Okay? Ang hindi pinahintulutan ng Diyos na kunin niya ay yung pagpili, yung will ng tao. Okay? Kahit na tayo po ay mananampalataya na, meron pa rin tayong sariling pagpapasya. Hindi pinagalaman ng Diyos yung will ng tao. Kasi po, nais ng Lord na tayo yung kanyang nilalang na kumikilos, may isip, may konsensya, meron tayong consciousness, meron tayong kamalayan. Ayaw ng Diyos na robot po tayo. Kaya niya tayo na gawing robot at sumampalataya tayo lang sa Kanya. Kaya niya po siya. Kaya niya po yung kasi Diyos po siya. Kaya siya po ay bumaba para ialay niya yung kanyang buhay para sa atin lahat. Kaya makikita niyo yung pagpili. Nung sinabi niya sa cross na tinapos niya na, ibig sabihin, meron kang pagkakataon na magiging good steward. Dinigyan po tayo lahat ng ating Panginoon ng pagkakataon na mabuting katiwala. Okay? Kaya, ang sabi po riyan, sa ating binasa kanina, to everything there is a season. Okay? Sa bawat panahon na pangyayari po ay itinakda ng Diyos at inaangkop at alam ng Diyos yung mga nangyayari sa daigdig sa kanyang kapanahunan. Okay? So, to everything there is a season. A time for every purpose under heaven. So, lahat ng pangyayari po, nakalakip po dyan. At alam ng Diyos at yung mga pangyayari. Kaya lang, itong pangyayari na ito, minsan, hindi po natin namamalayan, nare-recognize. Kaya sabi po dyan sa verse 2, a time to be born, a time to die. Yan, yung bawat panahon. Mayroong panahon ng pagsilang, may panahon ng kamatayan. A time to plant, and a time which is planted, which plant up yung mga itinanim. May panahon ng pagtatanim, may panahon ng pagbubunot ng tanim. So may kapanahon na yan hanggang percent yan. A time to heal and a time to kill. A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up. Pagkawasak at pagtatayo. A time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to cast away stones and a time to gather. So may kanya-kanyang kapanahonan. A time to speak and a time to
to be silent. A time of war and a time of peace. A time of hate and a time of love. So may kanya-kanyang kapanahonan. So dito, napakalaga po na itong first thing na malaman po natin yung tinatawag na first thing, yung time. Okay? Lahat po tayo ay binayaran ng Diyos ng napakaganda. Okay, tingnan natin po ang Genesis chapter 1 verse 14. Then God said, "Let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons and for days and for years." So merong mga palatandaan ang panahon, no? Yung kalendar. So ang tinutukoy po diyan oras. So sa creation pa lang, meron ng orasan. Meron ng calendar days, meron ng mga seasons, years, or days na pinagkaloob ng ating Panginoon. Sa bawat nilalang. Okay? Yan po yung regalo ng Diyos na ikaw lang ang pwedeng gumamit. Ikaw lang, personal mo. Kasi napakahalaga. So we must maximize our time. Okay? Yun yung unang tip. Okay? To be a good stewardship, kailangan malaman po natin kung gaano kahalaga ang panahon, ang oras, yung buhay na binigay sa atin ng Lord. Because we cannot guarantee tomorrow that we are still alive. Amen? O hindi natin alam. Kaya nga, binibigyan po tayo ng Diyos ng bawat isa ng pagkakataon. Na gumawa ng kalooban ng Diyos. Okay? Kaya sabi po doon, sa book of Mark chapter 1 verse 15. Okay. The gospel, you must believe the gospel. Kailangan maniwala ka sa Ebanghelyo. Ito yung sinabi ng ating Panginoon na dumating na yung panahon. Ano yung panahon? Na kailangan yung paghahari ng Diyos ay nasa kanyang kamay. Nandiyan pa ba kayo? Nandiyan yung panahon. Kaya kailangan maniwala kayo sa ipinapangaral at isinishare ng ating Panginoon. Yun po ibig sabihin nun sa Luke chapter 4 verse 19. Kaya natupad po yan. Natupad po sa book of Luke nung binigay po siya sa kanya yung aklat ni Isaiah. Okay. The acceptable year of the Lord. The grace of ating Panginoon. Yung acceptable year sa ating Panginoon. Kaya dito po, nais ng Lord na tayo po ay i-maximize po natin ang ating mga panahon, ang ating oras, because there are only 24 hours a day. Walang binigyan ng Diyos ng 25 hours. Para pagdating po ng Judgment Day, i-account po ng ating Panginoon yung bawat minuto and tick-tock of the clock. Kung ano yung ginawa natin sa buhay po natin to proclaim the acceptable year of the Lord. Ito, para ihayag yung panahon ng biyaya ng ating Diyos. So, panahon ng biyaya ngayon. Sabihin mo siya katabi, panahon ng biyaya. Hindi po panahon ng pandemya. Yes, nandiyan ang pandemya. Pero nandiyan yung biyaya ng Diyos. Amen? Kaya matindi po. Kaya kung tayo po ay magagamit po natin, we can utilize the time that God has given to us, maximizing the time, ay matindi ka sa harapan ng Lord. Amen? You could manage your time. Alam niyo kung bakit? Kasi po, binigay niya yun. Allocate po yan. Allocation. There are only 24 hours a day. And you can rest yung body mo for 8 hours. 8 hours, enough sleep. Okay yan. 8 hours for your labor, to your needs. Sa basic needs, magtrabaho ka para sa iyong mahal sa buhay. Another 8 hours, right? Where are the another 8 hours remain? For how many years? Nabinigyan ka ng Lord ng buhay. Asan na? Panahon naman na. Nabigyan natin ng panahon ng Diyos. Kasi sinabi niya sa Book of Psalms, you must give your portion of life to Him. Ibigay mo yung kahit na portion. Pag sinabi portion, bahagi. Na gawin mo, na the best po yun para sa Diyos. Amen? Okay, palampagan natin ang ating Panginoon. Alam niyo po, in the book of Ephesians chapter 5 verse 16. Sabi ng Lord, redeeming the time.
Redeeming the time. You know why? Because the days are evil. Samantalahin ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti sa pagkatarating ang masama. So we must stand. Pag dumating yung masama, kailangan nakapunto ka. Kailangan meron kang word of God, kailangan mananampalataya ka, kailangan puspos ka ng Holy Spirit kasi darating ang masama. Inevitable. Hindi po maiwasan. May mga emergency. May mga pandemics, may mga sakuna, may mga nawawala ng emergency, yung mga sakit, emergency sa loved ones, nawawala. Kahit ayaw mo na, mawala pa yung loved ones mo. Those are inevitable. Hindi mo pwedeng iwasan. At walang exempted for all. Amen? Kaya, kailangan samantalahin natin yung redeeming po dyan, samantalahin. Take advantage of every opportunities, good things that you are going to do for the glory of God. Amen? Amen ba? Okay. Hindi po kung Matthew chapter 20, there is a parables. Okay. Yung parables po dyan, ang ating Panginoon is the landowner. That is the parable. Lumabas po siya, naghanap po siya ng manggagawa. Nakita niya na maluwag yung ubasan. Nakita niya po. Kaya lumabas po siya. 9:00. Nakita niya, nag-hire po siya. Nagkasundo po sila na 1 denaryo ang labor. 1 denaryo ang upa. Okay? So, dumating yung early in the morning. Lumabas po siya ng 9:00. Lumabas po siya ng 9 o'clock. Maluwag pa rin yung upasan. Lumabas kami ng 12:00. Maluwag pa rin. 3:00. May tatayo-tayo, leasing, walang ginagawa. Ang sabi niya, bakit kayo tatayo-tayo? Kasi walang mag-hire sa amin. Walang uupa sa amin. Sabi namin, maluwag ang upasan. Ako ang uupa sa inyo. 1 denaryo ang iyong salary, ang iyong wages. Yan pa ba kayo? 3:00, 5:00 lumabas pa nun. 5:00 patapos na di ba? 8 hours labor. Lumabas pa Bakit? May tatayo-tayo. Ayaw ng Diyos ng tatayo-tayo. Ayaw ng Diyos na walang ginagawa. Yung anahis ng Lord, yung nilalang niya ay malasak nila yung kabutihang loob ng Diyos. O kaya na kabayaran ka ng 1 denaryo. Kaya nilalang niya sabi niya, pasok. Kasi maluwag ang ubasan. Ibig po sabihin, ang mundo ito ay maluwag at sagana sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pero saan na yung mga laborer ng ating Panginoon? Are you laborers? One of the laborers of the Lord? Isa ba kayo sa mga manggagawa ng Diyos? The true laborer, yung pag sinabing true laborers, eternal po yan. Yung labor po natin dito pansamantala lang para sa pagkain. Pero there is a time frame. Merong panahon na ibibigay sa bawat isa sa atin dito na bubuhayin tayo ng Lord. Yung iba, paglabas pa lang sa sinapupunan, wala na Yung iba, teenager. Yung iba, kahit na na. Kaya walang sinisino po pag tinawag ang ating Panginoon. Kung anong edad mo, kung anong katayuan mo sa buhay, wala. Kaya ihanda mo. Because we are all accountable. Accountable po tayo lahat yung binigay niyang oras. Harap tayo sa ating Panginoon. Bakit? Sarili mo ba lang yan? Yung buhay mo sa aking galing. Yung talent mo sa aking galing. Yung time mo sa aking galing. Mananagot po tayo. Kaya ngayon, at mananampalataya na tayo, pag-pray natin sa Lord, we must give importance. The time, yung panahon na binigay sa atin ng Lord. And then yung buhay. Kasi may buhay ka pa You cannot serve God in the free. Amen? Kung hindi mo pwede paglikuran ng Diyos pag wala na tayo. O ngayon pala nabuhay tayo, yan. Kaya ang sabi namin, mahalin mo siya na buong puso, buong lakas, buong pag-iisip, at buong kaluluwa. Kaya dito po, ang nais ng Lord na true laborers tayo.
nagkasundo sila sa 1 dinar. Ano nangyari? Yung nauna nagreklamo Binigyan, anong binigyan? Sino binigyan ng una? Yung alas 5 Pero mong Lord, napag yung alas 5, ito na yung 1 dinaryo mo. Yung alas 3, ito na. Yung alas 12, ito na. O yung alas 9, ito na. Nagreklamo yung nauna Tagal namin napakaso na kami sa init ng araw 1 dinaryo lang ang amin. Ano sabi ng Lord? Di ba nag-usap tayo? Na 1 dinaryo. Bakit ka nagreklamo? Kaya sabi ng Lord, maraming nauna na nauli. Nauna na nagbigay yung 5 o'clock, yun ang nauna Yun pang ibig sabihin nun. Yung maraming nauna na siya. Siya na yung nahuli, siya na pa yung nauna binigyan ng. Amen? Nagreklamo Wala pa akong karapatan. Wala pa karapatan ng Diyos na gawin yung ganyang gusto sa kanyang nilalang. Kaya sumamang loob mo na higit ka sa kabutihang loob na ginawa ng Diyos. Dito sa 5 o'clock na binigyan ko ng 1 dinaryo. Amen? Kaya paglilingkod sa Lord sa eternity, kahit na bago ka pa lang naman nananampalataya, hindi binibilang ng Lord kung ilang taon ka na sa pananampalataya. Amen? Yun ang ibig kong sabihin, no? O kaya walang comparison, 30 years na ako sa faith. O yes, maganda, nagpatuloy ka. Pero huwag mong ipagmalaki yun. Ito, 1 year pa lang. Pero pagdating sa eternity, pareho tayo ng pareho tayo ng upa. Buhay na walang hanggan ang upa natin. Hindi kayang bayaran yun. Hindi kayang bayaran yung eternity. Binayaran na ni Kristo yun sa cross. Sabi ko sa kapatid, mapalad ka. Diba? Kaya huwag kayong pagka ginagamit kayo ng Diyos, samantalahin nyo na, huwag yung i-reject. There are only 2 choices on us. Hell and heaven. If you reject the offer of God of salvation and faith, then you must, pagdating sa eternity, you will spend your time on condemnation. Kasi nireject mo siya. Pero pagka kinuha mo at sumunod ka sa Kanya, you must spend your time with Him in eternity. Hindi mo kung John chapter 9 verse 4. I must work the works of Him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. Ibig sabihin, pag may time ka pa, may buhay ka pa, gumawa ka na. Gumawa ka na. Ano gagawin mo? Hindi lang yung basic needs mo. Yung sa gawain ng Diyos, sa spiritual. Kasi yung 16 hours lang naman yung sa tao. Yung labor mo, at saka yung pagpahinga mo, yung another 8 hours, palagyan mo na sa sarili mo, sa loved ones mo, yung another 4 hours, yung another 3 hours, sa mga problema mo, alalahanin mo, yung isang oras, bigyan mo na lang kayo. Amen? Meron tayo 24 hours ito. Bigyan mo na lang isang oras. Kaya nga yung laborer na to, yun ang true laborers, eternity yun Ito yung mga labor natin dito, pansamantala lang dito. Pero, kailangan. Huwag kang tamad, ayaw ng Diyos ng tamad. Tingnan mo yung, ayaw ng tatamad-tamad, at kayo din sa ating pangangailangan, ayaw ng Lord ng tamad. Sinabi po yan sa epistle ni Paul, huwag pakainin ang mga, si Paul lang nasabi nun, binasa lang natin. Kaya, habang masipag ka dito sa mundo ito, masipag ka rin sa gawain ng Diyos. Yun ang nais ng Lord. Sabay po yan. Kasi hindi pwedeng impalat ang sipag mo rito. Wala ka namang panahon sa Lord. Diba sa kadalasan ko, pag tinanong mo, wala pa akong panahon. Sa kanalang ko susunod kay Lord, pag-ayos na ako. Hindi mo maayos yan pag sarili mo. Tatandaan niyo po, ang isang tao ay wala siyang magagawa kung sarili niya lang. Book of John chapter 15. Wala kang magagawa kung wala ko sa iyong buhay. Sabi ng Lord. Kaya maraming nagsasabi, hindi, sa kanalang ko susunod. Pag ayos na to, ayos na problema ko sa pera, ayos na problema ko sa karamdaman ko, ayos na problema ko sa asawa ko, sa emosyon ko, ayos na problema ko sa puso ko. Hindi maayos yan
Maayos lang po yan pagka sumunod ka na sa ating Panginoon. Kasi unti-unti niyang ayusin. Amen? Yung iba natatakot eh. Ayaw ng Lord naman natatakot eh. Diba? The Lord is my light and my salvation. Dapat ganun tayo. Ang Panginoon Diyos ang aking ilaw, liwanag at kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang aking lakas. Saan ako? Diba? Kanino? Bakit ako matatakot? Mag-aadinlangan. Samantalang ang Diyos ay sumasakit. So, number 1 is time. Number 2 is talent. Amen? Because there are 2 things to become a good stewardship. Para magiging mabuti kang katiwala, meron 3 things. Yung iba, kung gusto nyong dadagdagan, okay lang. Pero yan lang bigay sa atin ng ating Panginoon. Okay? Kasi siyempre, bakit sinabi mo, pero kasi ang knowledge ng Lord ay napaka-lawak. Yan lang bigay sa atin ng Lord eh. Kaya kanina, kung gusto mo nalagyan ng tape, talent, na talent ka ba, total. O lagay mo total. Ibig sabihin, totalin mo yung 3 tape. May pang-4 ka pa. Yung tape mo total. The completeness of the Lord Jesus Christ. May bonus pala eh. Ang totality pala at kabuuan, pag kilala mo si Kristo, mabubuo ka. Kasi kulang ka pag wala ng pananampalataya kay Kristo. Talent, Ano talent mo? Kumain ng apoy. Tumulay sa alambre. Talent pa tayo ganyan. Yung extraordinary. Tawa yung apo ko, yung isa kong apo, ang talent niya, yung drum. Pero nakakatuwa, nagkakaroon ka ng kompletong instrumento sa pamagitan. Diba? Iniyalan mo kayo Lord yun, madidevelop yun. Darating ang panahon, magtaka sila kung saan nanggagaling yung song and drum. Ang mali mo. Is there anything too hard for the Lord for His glory? Wala po sa inyo eh. Amen? Nakakatuwa nga eh. Kinumpleto na tayo ng ating Panginoon. Diba? Kaya, sarap magpuri sa inyo. In the book of Matthew chapter 25 verse 14. Okay. For the kingdom of heaven is like a man traveling for a country. Call his own servants and deliver his goods to them. And to one he gave 5, to another 2, and to another 1. To each according to his own ability. Okay, take note Nagbibigay ang Diyos ng isang talento o kakayahan according sa kakayanan mo. Yung 5 binigyan niya kasi multitask yun. Kaya niya yung 5. Tama? Yun ang kakayanan niya. Very fair ang Lord. Yung pangalawa, binigyan niya ng 2 kasi yun yung kanyang kakayanan. At yung isa, binigyan niya rin. Okay? Anong ginawa? Siyempre po. So, isa according to siya. And immediately, he went on a journey. Ang Panginoon niya. Umalis siya. Then, he what received the 5. Anong ginawa yung 5? Trumabaho ka agad eh. Lumabas, ginamit niya agad eh. Went traded. Kumbaga sa palit yan, yung palit ng ginto, palit ng pera. Kumbaga sa pera yan, gawin natin 5,000, 2,000 at 1,000. Okay? 5 to 1. Okay? Hinanakaw niya agad eh. Ganun din yung 2. Gain 2 more. May ginawa eh. Forward. Tingnan natin yung isa kung anong ginawa. But he, who had received 1, went and dug in the ground and hid his Lord's money. Pero ba siyang ginawa? Wala. Bakit? Hinukay, tinago. Hindi niya kinalakal. Ibig sabihin, wala siyang ginawa. Ayaw ng Diyos na hindi niya. Yung tali niya, hindi niya ginamit. Yung panahon, hindi niya ginamit. Yung bigay sa kanya ng Lord na pera, hindi niya ginamit. Yung 1,000, ibinaon niya. Paano mag-multiply yan? Kahit na, pili ka lang muna ng
Wari, barbecue. O, binigyan ka ng 1,000. Binigyan ka, o kapitan mo to. O ginawa, hindi niya kinapitan eh. Matakot eh. O, tingnan natin. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts of them with them. Dumating ang Panginoon. Pag sinanaging settle account, alam niyo, magsisettle ka ng account mo. Pag nag-record ka, puputulan ka na. Kung hindi mo isisettle yan, ay, kahit anong prayer mo, puputulan ka. Hindi ba kaya sa doon? Kasi, Christian yun eh. Sarili mong ano yun eh. Amen? Kahit na may hululuhod ka ron, pag-fasting ka pa. Alam mo na, may notice ka eh. Magagawa ang himala ng Lord. Pag ginawa mo na yung part mo, umiram ka na, niload mo na, pinuntahan mo pa yung iba, hindi talaga, wala talaga. Gumawa ka na ng paraan, makakakilos ang Diyos doon. Paano? Gusto nyo malaman? Palapagan natin ang Lord. Maraming paraan ng Diyos. Para mawala yung takot mo, hayaan niyang putulan. Pero 5 minutes lang. Mamaya itudugtong kasi may pang-sitter ka na. Diyan pa ba kayo? Ayun yung pinapahintulutan nyo para mawala ka ng fear. Para lumakas yung loob mo. Hinayaan ka lang. Pero yung wala kang ginawa, ay, puputulan ka talaga. Tapos ikaw pagtutugtong, ikaw makukuryente. Napakahapak ka. Alam niyo, napakatalino ang Diyos natin. Hindi ka hayaan na mapahamak. Basta tamang yung ginagawa. Pero namang gagawin ng Lord, hindi na hayaan putulin. Pero isang ano mo lang, sabi mo, paano naman? Kasi babayaran kita sa ano. Kasi tinagamot yung allowance ko. O yan, may gagamitin ng Diyos. Nandiyan ba kayo? May gagamitin ng Diyos. Ito mati uli. Ganun uli, tapos uli. Hindi mo sinitil yung una. Hindi ka nakikilo sa inyo. Sinitil mo muna. Andiyan ka ba kayo? Okay. Gusto na doon na mapagpala po tayong lahat. So, he who had received 5, okay. Ito na Lord, yung 5. Yung 2, ito na rin yun. Ano sabi ng Lord sa kanila? Well done. Well done. Magaling. Mabuti. Good. Unfaithful servant. Tapat ka. Kasi ginawa mo yung dapat eh. Yung 5, nag-gain ng 5, 100%. Yung 2, nag-gain ng 2, 100%. O, tingnan natin. Because you are faithful over a few things, I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. O dahil napagkatiwalaan kita ng maliit, ng mga bagay, papagkatiwalaan ka ng malalaki. Pumasok ka na sa kagalakan kasama mo ang Diyos. Ibig sabihin, nalugod ang Diyos sa ginawa mo. Kaya nagagalak din ang Diyos. Kaya yung katalinuhan, dadagdagan sa iyo ng ating. Idadagdag sa iyo. Kaya pag susunod na dumarating yung mga ganon, abay, nakatungtong ka na. Naka-step ka na. Bakit? Inatuto ka na eh. Pero kung matututo ka sa Diyos, matututo ka sa mga circumstances, no problem sometimes. Dito tayo matututo. Ang mga problema po ay mga karanasan sa buhay na ikatututo ng bawat isa. Kaya sabi sa book of Ecclesiastes, kanina, yung 3:11, sa bawat panahon to everything, He makes all things beautiful in His time. Kaya yung time mo at saka yung talent mo, huwag mong ano yan, huwag mong baliwalain. Amen? Binigyan ng Lord ng talent. Wala, ang talent mo. Ano yung talent mo? Nakasat yung magulang mo. Yung layas ka ng layas. Di ba? Hindi ka ba tumutulong dito? Layas ka ng layas. Kasi may mga tao layas ng layas eh. Yung ayaw niya sa bahay, kasi umiiwas siya sa trabaho. Hindi, ito yung reality ito. Di ba? Kaya layas siguro ng, mayroon ka namang anak na gusto lang sa bahay. Meron.
Meron eh. O magtaka kayo. Kasi tinumulog yun ng Lord eh. May process po yun. Eh lalo na pag mananampalataya ka, pinagpipray mo yung anak mo. Darating ang panahon, pag tumating yung panahon ng ating Panginoon, eh baka mamaya, kaya pala ako ng layas kasi naghanap ako ng kausap. Dati yung kausap ko, anong nangyari sa'yo? Pag-usapan natin yung kapitbahay. Pag-uusapan natin kung ilan na yung kasama niya. Eh ngayon, ang pag-uusapan nyo na, ebanghelyo na. Bakit? Mananampalataya ka na eh. Nahiya ka na kay Lord sa ginawa ni Kristo sa iyo sa cross. Ayaw na niya yung dating nature natin. Oh, ano nangyari doon sa pang-lima na yun? Wala na tayo pakialam niya. Halika na mag-tears na tayo. Diba? Kaya malalayas ka ng layas noon. Naghanap ka ng kakwento mo. Yung pala, evangelist ka. Yung iba yung evangelist eh. Ibang lihis. Nalilihis eh. Ay, nako mga kapatid. Huwag na kayo, yung ibang pinupuntahan. Okay. Pagkang binigyan po tayo ng pagkakataon na maging mananampalataya. Tanggapin mo, Lord, salamat po. Salamat po sa panahon. I must maximize my time. Lord, habang malakas pa ako, Lord, kahit na paano yung paglilingkod ko, gawin ko yung the best. Kayo, may talent kayo. May talent kayo magluto. Bakit ang galing magluto? Ang sarap ng luto mo. O, kailan exercise mo, kailan bukal mo. Eh, professional ka. Dami talent na binigay sa iyo ng ating Panginoon. Gamitin mo sa kanya kalunatian. Hindi sa iyo yan. Kasi may accountable. May panahon niya na pagsulit. Sagtas sa pag sinabing talent ng Lord, ay, ang kapatid, hindi pa ba kayo? Pero mating talent. Gusto niyo malaman? And this sign shall follow them that believe. Ano yan? Yung mga mananampalataya, sila ay magsasalita ng iba't iba. Sila ay magpapalayas ng demon. Papantong sila sa may karamdaman, sila ay gagawin. Kagatin man sila ng ahas, hindi sila man. Sila ay makakainom ng laso, hindi sila man. Yun ang pinakamaganda. Bakit? Kasama mo kasi at Diyos. Well done. Faithful. Yung one talent, faith. Dumating din yung one talent eh. Alam ko, Panginoon, ano yun? Alam mo, Lord, I knew you to be a hard man. Reaping where you have not sown. Nakaali ka. Hindi mo naman tinataliman. And gathering where you have not scattered, said. Oh. And I was afraid. Takot and went and hid the talent in the ground. Look, there you have what is yours. Okay. Sige, tuloy natin. Emphasize natin yung isang talent na yan. But his Lord answered and said to him, you wicked and lazy servant. Ito, ayaw ng Lord talaga yung kasi pag lazy, kasamang wicked yan. Hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos. Alam mo naman na yung hindi ako pinagtaniman, pwede akong umani. Kahit na wala akong tinanim. Kahit na wala na scatter na mga seed or yung mga bihi, eh pwede kong ipunin yan. So you ought to have deposited my money with the bankers. Pera na to, yung 1,000, ibinaon niya. Instead na ilagay niya sa RCBC. Eh, para tumubo. And at my coming, I would have received back my own with interest. Ang Lord po, naghahanap ng gain. Nilikhakan niya, ang expectation ng Lord, mapakikinabangan ka niya. Amen? Kaya nga binuhay ka niya. Bakit? Ayaw ng Diyos na liabilities ka sa harapan ng Diyos. Mananampalataya ka na, liabilities ka pa. Dapat asset ka. Ibig sabihin, pag asset ka, nalulugod ang Diyos, nalulugod ang kapwa mo, nalulugod yung loved ones mo sa'yo. Natutuwa. Kasi, yung talent mo, ipinapagkaloob mo at inaaral mo sa Diyos. Yung panahon mo, porsyon ng Diyos sa buhay mo
nandun lagi sa isip at puso mo ang Diyos. Kaya sabi niya, anong ginawa niya? Alam mo na pala eh. Alam mo pala na darating ako, may usapan tayo na mag-accountable kayo eh. Eh sana may interest yan. Sana yung isa mo, nagiging dalawa yan. 100% yan. Hindi 90%. 100% yan. Yung 5, 100%. Yung 2, 100%. Yung 1, 100% dapat yan. Kaya sabi ng Lord, so, take the talent from him and give it to him who has 10 talents. Saan niyo bibigyan? Sa dalawa? Hindi. Doon sa maraming niyo bibigyan. Bakit napagkatiwalaan ka kasi? Dahil bibigyan ka ba yung roll over many things. Diba? Kung karapat-dapat ka maging pastor, why na? O, tanggapin mo lang. Oo, huwag kayong matakot. Kapag naging pastor ako, baka mamaya mabawasan yung panahon ko sa hanap buhay ko. Huwag yung pangunahan ko. Eh, baka mabawasan yung kita ko. Ibig sabihin, pag nilipod mo, obligasyon. Obligasyon mo yan? Hindi. That is a privilege. Serving the Lord is a privilege. It is not an obligation. Privilege mo na maglingkod sa Diyos. Kaya pag binigyan ka ng Lord, privilege mo yun. Oh. Hindi mo responsibility yun. Dapat lang na maglingkod kayo naman. You were called, you were created to serve the Lord. Diba? You were saved to serve the Lord. You are called to serve the Lord. And you are commanded to serve the Lord. You are commanded. It is a must. It is an ought to be. Oh. Ano yan? It is a mandate. Kung baga sa you are commanded. Because He's God. Pinatawad ka niya. Pinagpala ka niya sa panahon. Pinagpala ka niya sa talent. And you are now created to serve Him. And everybody say, daming nilikha ng Lord. Pero maraming tinawag po contempt niyo. Kaya mapalad ka. Sabi niyo siya katabi, mapalad ka. The book of Romans chapter 12 verse 6 to 9. Alam niyo, pag tinawag tayo ng Lord, tingnan ko niyo. Having then gifts differing according to the grace that is given to us. Alam niyo po, pag nagbigay ng biyaya ng Diyos, ayon sa iyong kakayahan. Amen? Let us use them. Gamitin natin. A prophecy, let us prophesy. In proportion to our faith. Our ministry, let us use it in our ministry. He who teaches in teaching. He who exhorts in exhortation. He who gives with liberality. He who leads with diligence. He who shows mercy with carefulness. Let love without hypocrisy. Abhor what is evil. Cling to what is good. Iwasan na masama. Gawin na mabuti. Pag nasa Diyos ka, kahit na may kakulangan tayo at kahinaan sa buhay na ito, ang resulta, mabuti pa rin. Akala mo hindi blessing yun? Natututo ka sa mga pagsubok na dumarating sa iyo. Minumul ka ng ating Panginoon. According to His riches. Alam niyo, mga kapatid, ang hiningi ni Solomon, hindi yung yaman sa mundo ito. Ang hiningi niya, yung karunungan at kaalaman. Ang tao ang hiningi, basic agad. Bigyan mo ako ng pagkain, tama naman. Bigyan mo ako ng bahay, tama naman yun, puro basic. Bigyan mo naman ako ng sasakyan. Pero nakalimutan nila, meron ang sasakyan, pinagpala, pero kulang ang karunungan.
Kahit na tama lang dumarating sa'yo. Pero pag puno-puno ka ng karunungan ng Diyos, pwede kang umiti. Kahit na tama-tama lang yung natin. Kasi nararamdaman mo na pinagpala ka ng Diyos. Nararamdaman mo na may kagalakan ka, kalakasan ka, kapayapaan. Nararamdaman mo yung pag-ibig ng Diyos. Kahit na may karamdaman ka, lumalakaw ka. Kahit na hirap ka na sa buhay, matuwid ka pa rin. Pinaglalabanan mo kahit ang daming tukso. Amen? Ang tukso lalayo sa'yo pagka sinod kasama mo. O tukso, layuan mo ako. Pag hindi ka mananampalataya, kakapit yan sa'yo. Pero pag mananampalataya ka, sabi na, you can pass out. Dahil mo? Pagkala ka ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Espiritu ng lust of the flesh, tanggalin mo. Espiritu ng poverty, pati poverty. Pati yung kahirapan, pwede mo ipatanggal yan. Hindi, ang poverty rito, yung poverty mentality. Meron ka na, poverty pa rin yung nasa isip. Hindi. Tanggalin niyo yan, anak ka ng Diyos. Tanggalin mo na yung poverty mentality. Alam mo, takapagmana ka. May para ng Diyos para gamitin ka. Amen? Kaya dito po, binahagi na ng Lord. Kung magturo ka, talent mo yon, magturo ka. Kasi kukunin ng Lord yun, bibigay sa iba. Kung sa musician ka, gitara ka, mag-bass ka, amen? Wala ko talagang talent, Bishop Wala ko talagang talent. Wala kang talent. Pagbuhat ka ng silya, magpunas ka. Hindi na talent yan. Amen? Common sense. Pero pag nakikita ng Lord yung heart mo, gagantimpalaan ka. Amen? Maraming paraan ng Diyos. Kaya pag ikaw ay mananampalataya ka, hindi ka mawawalan. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Hindi na kailangan na, wala akong talent talaga kahit na mag-choir. Hindi ka mahilig ka sa music Bakit ka mahilig sa music? Nalilibang ka pag na-music ka. Bakit? Ito ka mamaya, may boses ko pala Number 3. Ito na. Talent, ratio. Sino gusto niya, mama? Nasa kamay. Paano ka yayaman Nagtututa ka pa. Pag mananampalataya, sino gusto niyo, mama? Ikita ni Lord. Bakit nakalalamin ka? Ang tingin mo ba sa sarili mo, mahirap ka? Kasama ng Diyos, mahirap ka? Kumakain ka araw-araw, mahirap ka? Nanirinta ka pa nga, alas 9 pa lang. Alas 3, ang yaman mo. Bago ka mag-depress Kumakapi ka pa, ang yaman mo, tapos tingin mo sa sarili mo, ang hirap mo. Hindi pa ba kayo? Sino mayaman? Sino gusto mayaman? Kasi kasama natin ang Diyos. Ang yaman yung Diyos natin. Tagapagmana tayo. Kasi, kaya nag-alala kayo, kasi inisip nyo kagad, wala mong konti. May talent ka may talent ka May Diyos ka Ang yaman mo. Yanin mo naman yung talent ng time mo. Yaman mo sa mundong ito, hindi mo naman kasama Diyos. Iyon ang may-ari ng mundo, kasama mo. Pag sinabi gustong yumaman, hindi ibig sabihin na mayaman. Ibig sabihin kahit ang yaman mo, ukrana na, nakamiti ka pa, di ba yaman mo? Hindi ka nag-alala kasi sa kinabukasan Hindi ka nagsasawa sa tilapia. Kasi yun lang ang kakayanan ng budget mo. Pero nagpipray ka, nakikita lang doon. Nakakiti ka pa. Nagsawa na yung mga kapatid mo. Ikaw na napasaya. Ang yaman mo. Kasi na nahirapan bakit? Kabigyan dito sa akin Nagagawin mo. Di pa salamatan sa natin ng Lord. In everything give thanks. For this is the will of God. Yun lang po yun. In the book of Matthew chapter 6, verse 19 to 21. Pag sinabing treasure, makikita mo yung mga given days packs. Basahin natin.
Pause muna tayo. Tagalogin natin. Huwag mag-impok ng kayamanan sa lupa sapagkat dito may bukbok. Yung bukbok. Ito yung kinakalawang ng tanga. Mapanira ito. At may magnanakaw. Breakthrough and steal. Ninanakaw yan. Yung yaman mo sa mundo ito. Diba? Pag-intirsan yan. Lalo na pagkakuan. Pero ngayon hindi na gano. Dahil takot na ang tao eh. Natakot na sila. Bilang takot sa Diyos. Talagang pati kahit sa namumuno. Maybe nga, yung ating bansa, democratic sa ibang bansa, pagka nagnakaw, isang putol. Sa susunod na nakaw. Sa susunod na nakaw, hindi at sa iba pa kayo? Hindi nga, democratic ito. Hindi yung bansa na ito. Ipaplasa ka pa. Kakaya, di ba? Kaya ang nasa ng Lord, sabi niya, but lay up for your selves treasure in heaven. Why? Because neither moth nor rust destroys, and the thieves do not break through and steal. For where your treasure is, and there your heart will be also. Dalawang treasure dyan. Panlupa at panlangit. Sabi ng Lord, huwag kang mag-impok na kayamanan ng panlupa. Bakit? Pansamantala lang yan. Huwag kang mag-focus yan kasi papasok yung love of money. Yun ang ayaw ng Diyos. Ang pag-ibig sa salapi ay love of money is the root of all ibig. Ang pera hindi masama. Pero nakapokus ka ron, yung pagmamahal mo, wala ka ng panahon sa mahal mo sa buhay, sa Diyos, sa sarili mo, puro kakayod, ang kinakayod mo dyan, sakit. Lahat ng itineposito mo at tinimbang mo, papunta lang sa ospital. Amen? Diyan pa ba kayo? Kasi may panahon ng singilan. Kaya sabi niya, huwag kayo mag-ipot. Hindi masama mag-savings. Pero huwag kang mag-focus dyan. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan ng panlangit. Kasi yung kayamanan ng panlangit, hindi mo nanakaw yun kasi sa Lord yun eh. Protektado yun eh. Hindi ka kalawangin yun. Yung time mo, yung talento pa kay Lord, doon mo yalay. Wala makakanakaw yan sa'yo lang at saka kay Lord. Kasi may accountability po tayo personally. Kaya, kung saan yung kayamanan doon ng iyong puso, ina natin, meron pa ba? Tapos na. Okay, palapagan natin ang Lord. Sino na gusto yung mama, tatang kamay. Yan, marami nila po. Salamat. Nakabudinsi ko sila. Kasi word of God to Deuteronomy chapter 8, verse 18. And you shall remember the Lord your God. Alalahanin niyo ang Panginoon yung Diyos. Ano yun? For it is He who gives you power to get well. Ano pagkasama mga Lord? Naku, mga kapatid. Siya ang magbibigay sa iyo ng karunungan at kapangyarihan para ikaw ay yayaman. That He may establish His covenant which He swore to your fathers as it this day. Pangako niya yan sa mga anak niya. Nung sila po ay lumabas ng Egypt. Huwag kayong mag-alala. Bibigyan ko kayo ng karunungan at kalaman at kapangyarihan para kayo yumaman. Kaya mayaman ka. Mayaman ka sa mabubuting gawa, mayaman ka sa pananampalataya, at yung pera to palo. Huwag kayong mag-alala ng bukas, pakakainin ka ng Diyos. Yun nga ba ang nauuna pera, hindi. Ang mauuna lagi ang spiritual mo, yung eternity. You know, mag-impact ka ng kayamanan ng panlangit. Ano yung mga kayamanan ng panlangit? Wala ba? Mag-meditate ka. Instead of meditating your own problem, sensitizing your own problem, talagang sensationalize, minamagnify mo yung problema mo. Magnify yung God in your life. Palakihin mo ang paglilipod mo sa Diyos. Palabungin mo at pasakanayin mo, pagpurin mo at pananalangin sa Diyos. Ay, naku, manulungan tayo sa iyo. Yung isang talik, gagawin niyang dalawa. Yung dalawa, gagawin niyang apat. Yung apat, gagawin niyang walo.
Ay, grabe ang Diyos natin. Pag mo sabihin na sa bahay po ka lang nakatira, ay, kapatid, kung kilala nyo lang yung kapaglingkod, ako mga kapatid. Talaga naman pinalaki ako ng Diyos at tinuruan ako ng Diyos. Sa hirap at ginhawa. Yan pa ba kayo? Tinuruan na pa kayo ng Diyos sa hirap at ginhawa o ginhawa na kayo tinuruan? Walang dating pagka ginhawa lang. Pero pag may hirap, ay may dating. Kasi pag nag-pray ka, tamang-tamang ako. Yung iyong kapikatiyan. Pero pag kagaginawaan, ay walang singaw lang yan. Kasi puro ka ginawa Para matuto ka sa isang bagay, kailangan may pagsubok. Di pa ba kaya? May paghuhugutan ka. Ano pinagugutan mo ngayon? Kayo lang nakakala. Meron tayo lahat. Meron tayong cross na dala-dala. Hindi ka mabubuhay sa mundo ito na wala kang cross. Pero mo, tingnan nyo si Jesus Christ. Sa Matthew chapter 4, verse 11. Papanganak pa lang ito. Papanganak. Pagdating sa treasure, ang sekreto ng treasure ito. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Yung talent na mo kay Lord, sa time mo, sa talent mo, huwag ka nang malungkot. Bakit? May portion ng Lord. May portion ng Lord eh. Hindi lang yung time mo, hindi lang yung talent mo, pati bulsa mo. Magkano portion ng Lord? Magkano portion mo? Kasi ngayon may portion ka eh. At portion ng Lord, sa'yo naman, according to your, i-measure mo yun eh. Amen? Kaya sarap pa yan. Amen? Oh! Pag nag-alay para sa Diyos, tingnan nyo. Pag nag-aalay kayo, wari, naalay nyo yung bahay nyo. Oh. Pero lagi sa Lord yan. Bibigyan nyo yung nag-aalay para pagpalayan kayo. Kahit na motor lang yan. Yun ang sikreto po dyan. Nag-aalay ako ng bahay. Oh, yung sikreto. Sira din ang Lord yan eh. Basta ano ka, may nalay ka. Kasi lahat ng hahawakan ng iyong kamay ay papagpalain. Lahat ng hahawakan ng iyong kamay ay papagpalain. Si Lord, papapala. Alam mo nung Lord, inalayan siya nung 8 days, pumunta siya sa inalayan siya amin. Anong alay? Pato-pato. Di ba? Anong alay sila? Anong malapit na mag-crucify? Binigyan siya ng kabayo ng mga hari. Tangke. Nilatagan siya ng mga Nung mamamatay siya, sino nagbigay sa kanya ng robe? Si King Herod. King Herod, binigyan siya kasi nainis siya eh. Sinuotan siya ng balaban ng purple. Ano ng hari po yun? Ay, matindi ang Diyos natin. Pwede kanyang pasaganahin sa paraan niya. Hindi yung paraan mo. Amen? Kaya yung time and treasure, you must be a good steward, mabuting katiwala, we must maximize. Ibigay mo na. Pag sinabi maximize, talagang the best. Sa Lord lagi the best. Kahit yung pagpunta nyo rito, kahit na sandali lang, tapos yan. Alay ko sa Lord. Kahit na yung aking panahon, busy ako. Pero ito, yung portion ko kay Lord. Lord. Diba?
Yung mga worker, di ba, nandito na kayo, salamat sa Diyos. At least yun yung ginagamit. Sabato pa lang, nandito na tayo. Nandito na sila. Oo, akala nyo, ganun lang. Ano, nandito na po sila, nagsasakripisyo po sila, pero sa kalwalhatian ng Diyos, pagpalay kayo. Sumagana ang iyong pagpapala. Dapat lang. Oh, itong venue natin na ito, gamitin natin. Oh, dati once a week na lang because of this pandemic. Dapat nandang tayo ng Lord na pag nagkakauntable tayo. Time is gold! Time is gold? Tayo nyo? Why time is gold? Bakit ang panahon napakahalaga? Bakit gold ang time? Bakit may kasagayan na time is gold? You know what? Napakahalaga yan. Kasi pag-forward ang Pinoy, tumatras. Yung nagawa mo ngayon, hindi mo na magagawa bukas. Kaya gawin mo tabis lagi yung time mo. Kasi gold yan, yaman mo yan eh. Di kayo ng Lord, regalo ng Diyos sa lahat ng tao. Ano yung alakal, tapos po rin? Di ba? Matthew chapter 18:23. Tingnan natin. Therefore, the kingdom of heaven is likened to a certain king which would take account of his servant. Meron tayong accountability. Meron tayong pagsusulit. Luke 12:34. Where your treasure is, there your heart be also. Ang yaman mo kung saan, nandun ang iyong puso. Anong yaman mo? Sa trabaho mo? Sa karir mo? Sa pamilya mo? Sa sarili mo? Sa business mo? Sa pagkabuhayan? Hindi masama yun. Pero sabi ng Lord, do not lay up your treasures on earth. Kasi kung yun ang puso mo, yun ang isip mo, yun ang yaman mo. Romans chapter 14 verse 12. So then everyone of us give account of himself to God. Lahat tayo. Susulitin. Individual po yan. Walang exempted po yan. Kailangan nakahanda ka na humarap sa harapan ng Diyos na may lakas ng loob. Kasi hindi ka makakaharap sa harapan ng Diyos kung hindi ka nakasunod sa Kanya. Mahihiya ka. Yung nagawa lang tayo sa kapwa natin. Nakasalanan o pagkakamali, nahiya ka na eh. How much more sa Lord? Sa judgment seat of Christ, lahat po tayo tatayo. Hindi naman sa salita, Lord. Alam mo na yung iyong ginawa. Sa brain mo. Ibabakyan mo lang ng bata ka. Lahat ng ginawa mo. Mas matindi pa sa computer yung brain mo. Ikaw na ang kusang pupunta sa you make your own destiny. You choose your own destiny. Choice mo yun. Kaya sabi ng Lord, nung tayo mananampalataya, our priorities are reordered. Our values change. Alam niyo mga kapatid, pag mananampalataya ka, there is nothing as permanent on this earth. Pag mananampalataya ka, may pagbabago. Your values change. Your priorities are reordered. Ito yung, nung ako yung elementary ganito, yung nung high school ako ganito, nung college ako ganito ako. Pero nung naging mananampalataya ako, iba na yung priority ko. Yung sinabi ng Lord, what is the purpose of the greatest commandment of God? Alam niyo yan. Makinig kayo, bansang Israel. Mahalin mo ang Panginoon Diyos mo ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip. Oh. Amen? Yun ang priority mo ngayon. Paano? Ikaw yung bahala. Kasi may accountable. We are all accountable in the sight of the Lord. We are, di ba? Sabi niya dyan, no? So then every one of us, o bawat isa sa atin, magbibigay sulit tayo sa Diyos. Walang exempted. Sabi mo sa katabi, walang exempted. Oo. Kaya ngayon pala,
1 Peter chapter 4, verse 5. But they will have to give account to him who is ready to judge the living and the dead. May judgment. May paghatol. At itong matindi. Luke chapter 16, verse 2. Ano yun? And he called him and said unto him, How is it that I hear this of thee? Give an account of thy stewardship, for thou mayest be no longer steward. Alam niyo po, pag pinagkatiwalaan tayo ng Diyos, gawin mo na. Kasi pag hindi ka gumagawa at pingi ka, at hindi ka sumusunod, parating ang panahon, mawawala yung pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. You are no longer steward. Yun ang mahirap. Yun ang pinakamasakit. Buhay ka pa, hindi ka na pinagkatiwala ng Diyos pagdating sa ministry, sa pagkatawag sa iyo. Kasi, hindi sumusunod. Ang nagpapatigas ng kalooban ng tao. Pag matigas ang kalooban mo, ang Diyos ang magpapatigas. Pero pag malambot yan, ang Diyos din ang magpapalambot. Kailangan lang kalambutin natin. Kaya sabi ng Lord, if you hear this word, harden not your heart. Pag narinig mo ng salita ng Diyos at nag-usap sa iyo ang Diyos, harden not your heart. Huwag mong patigasin ang iyong puso o kalooban. Hebrews chapter 9, verse 27. Ito na. Basahin. It is appointed for men to die once. But after this, yes. Brethren, how is our time? How is our talent? How are our treasures spent? Our time and our talent, our treasures, we must spend more wisely. Kailangan yung panahon, Lord, bigyan mo ako ng karunungan para mabigyan kita ng panahon sa panalangin, sa pagmuni-muni ng salita, paghahayag, kung hindi man ako makalabas, sa social media. Yung talent ko, Panginoon, sinasolo ko to para sa akin. Ngayon iyanay ko sa iyo. Panahon na, Panginoon. Yung treasure ko, nadamot ako. Pwede ka pa nagpapala. Maganit ang blessing. Bakit? Sinasolo ko. Sinasolo ng iba. Hindi naman lahat. Ganyan ang panahon para ibigay mo yung para sa iyo. Huwag mo pagdamutan ng Diyos. Diyos yun. Sino gustong kapartner ang Diyos pa sa kanya? Amen. Bigay mo yung para sa kanya kung matapat na. Amen. Hindi mo alam yung panggagalingan ng blessing mo. Sabi ng Lord yan, I will open up the windows of heaven. Diyos ang nasabi nun. Ibig sabihin, maraming pulsa ang Diyos. Maraming para ng Diyos. Basta kailangan mali tumalagi yan, tapat ka sa iyo. And everybody shall praise the Lord. Okay? Kaya isang beses na mamatay tao, pagkatapos judgment, kaya nakahanda ka na. Amen? Pag natamaan ka ng pandemya at COVID, yanta mo na yung sarili mo. Walang sinted po dyan. Huwag kayong matakot. Yes, hindi tayo tinatakot ang Lord dahil sa reality. Amen? Ano, nakanda ka? O natamaan ka, kailan pagalingin ka? Nasa iya. Wala kang maulang. Kasi pandemic tayo. Walang sinted yan. Kailangan lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo pananampalataya mo. Nag-iinti ka tatamaan niya. Yung cancer nga, pinapagaling ng Lord. Yung heart failure. Yung pala, binubuhay pa. Kailangan lumabang ka. Kailangan kalugod-lugod ka sa Lord. Amen? Hindi naman tayo perfect. Pero kailangan makasunod kahit napapala. Okay? Last one. Blessed is he, Revelation 1:3. Mapalad ang bumabasa, mapalad ang nakikinig, at mapalad ang nagsasagawa. Bakit? For the time is at hand. Anytime darating ang Lord. Rapture will take place anytime. Tatawagin tayo ng Lord na hindi mo pa panahon, pero panahon niya na. Anytime. Hindi natin alam. When is our departure on earth?
We are preparing ourselves to eternity. This is just the rehearsal through eternity. Amen? This is just a preparation for the next. Kaya pasamantala lang po yung buhay natin dito. From now on, we must lay our treasures in heaven. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Praise be the name of the Lord. Mga nang sabi ng Lord, mapalad ang bumabasa. Mapalad ang nakikinig, at mapalad ang nagsasagawa. Mula ngayon, basahin natin. Makinig tayo at isasagawa natin kung anong pinapasabi natin. I-apply natin ito sa buhay po natin. For the Lord is at hand. Okay? Pagpalain po tayo ng Lord. Darating ng ating Panginoon, for the time is near. Okay? Ibig sabihin, tayo po ay datna ng Lord na gising ang ating pananampalataya, naglilingkod, maningas, kahit na nakakaramdam po tayo ng iba't ibang mga problema, ang karamdaman, nawawalan tayo ng mahal sa buhay, hirap tayo minsan sa pera, pero yet, our faith must always awake. Amen? Kaya lang laging gising ang ating mga pananampalataya. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi po kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, inatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Inatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating.
sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan, at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon, na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming po salamat, at huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.